Yes, my testing. What is up with you guys? This is Joner and welcome to my channel. For today's vlog, I am going to unbox the gift that I got from my wife. Dahil ngayong July, celebrate ako ng aking 24th birthday. Oh, come on. Sige. 30th birthday. Duh. 35. 35 na ako. Okay, anyway, sa lahat ng mga naka-follow doon sa aking Facebook page na Wandering Chronicles, meron akong video na in-upload doon a few days ago kung saan sinasabi ko doon kung ano yung dapat abangan sa aking vlog number 5, kung ano magaganap sa Cebu. Obviously, yung vlog na yon ay intended for Cebu trip, pero I just felt na I have to do this vlog muna. Logically speaking, kailangan mauna itong video na to kasi nga, ang episode nito is all about unboxing the gift na binigay sa akin ng asawa ko. Well, just a small background of the story. Pinag-uusapan namin the other night, kailan ko daw gustong matanggap yung gift. Sabi ko syempre, dun sa mismong araw ng birthday ko, which is on July 7. Pero sabi niya, binigyan niya ako ng clue, baka daw magsisi ako, baka mas nanaisin ko daw na makuha na lang daw ngayon. Baka daw mas ma-appreciate ko kung mabuksan ko daw agad or matanggap ko daw agad yung regalo na yon. So, she insisted the other night na i-unbox na nga ngayon. The reason why, na-excite na din akong buksan yung regalo na yon, kaya ginagawa ko tong vlog na ito. Okay? Klaro? Malinaw? In all honesty, hindi talaga ako sanay na binabrag yung mga binibigay na regalo sa akin. Hindi dahil sa hindi ako proud or hindi ako thankful or hindi ako grateful doon. Siguro, gusto ko lang din i-share sa inyo yung joy. Well, wala naman talagang masama kung tumatanggap ka ng mga material na bagay. Ang masama, kung ang nagiging focus na lang ng kasiyahan mo ay umiikot na lang sa mga material na bagay na nakukuha mo. Tama? Tama! Woo! Okay, sige, ang dami ko nang sinasabi. Sisimulan ko na tong unboxing na to. In 4, 3, 2, 1. Guys, so yung regalo sa akin ng asawa ko. Nung una, sabi niya sa akin, ito daw ay pants. Pero, curious lang ako, bakit nasa box at medyo matigas? And merong bubble top. Okay. So ngayon, i-unbox na natin itong regalo na to. Oh, there we go. Huwag natin matagalin. Sila natin to. OMG! Oh my God! Oh my God! Okay, I'm speechless. Hindi ko pa man totally na-unbox ito. Mine, I just want to say thank you. Hindi dahil sa alam kong mahal to, kundi thank you for being so much supportive sa lahat ng bagay na ginagawa ko. Thank you talaga. Thank you. So, I got an idea. Might as well, ituloy na natin to sa pag-unbox nitong... Wow! Yeah, let's begin. Mine, ano ba to? Mahal nito. Ito, I guess this will serve as the tripod. Oh my God. So, OMG. Tapos meron ding ganito. Yan, USB cable. Siguro for charging na din. Ganda.
Okay, so I'm done with the unboxing. Finally, meron na rin akong gimbal. Mine, if you're listening, if you're watching my video, I just want to say thank you. Sobrang na-appreciate ko to. I cannot thank you that much. I cannot express how thankful I am. Not because I have this material thing, but I just want to say thank you for supporting me all the way para sa aking pag-vlog. Thank you so much. So dito nagtatapos ang vlog na to. So very short lang siya. Maraming salamat ulit sa inyo, sa mga subscribers ko dyan, sa lahat ng mga sumusubaybay sa akin. Abangan ninyo yung aming Cebu trip, it's gonna happen, at makikita ninyo sa aking vlog number 6. Abangan niyo po yun. Again, shout out sa lahat ng mga friends ko. Keeps on giving comments sa aking mga vlogs. Yeah, maybe that's it. See you on my next video.